So, what's up mga kaibigan, mga ka-master? Isang magandang araw, kung anong oras mo ang pinapanood ito, gabi, tanghali, o umaga. Uh, magandang maganda magandang araw sa inyo mga kamaster so bago po natin simulan ang aking video ay ating pong pag-uusapan mga kaibigan at sana maging familiarize po kayo sa mga names po nila at information sa mga stats po ng ating larong may defipet pet o oh, kahit anong tawag ninyo... Bahala na kayo kung anong tamang pronunciation do mga kaibigan... Defi o Defi... Oh, bahala na mga kamaster... Kaya naman mga kaibigan... Ito po ang... Um, lifetime based... Blockchain... Game... Uh, ito mga kaibigan... Ating sismulan... So meron po tayo ngayon mga pets dito... So actually nabanggit ko na sa inyo mga kamaster wala po tayong rare so para maging familiarize lang din po kayo mga kaibigan sa ating mga pets dito sa larong may DeFi pet. Kaya naman mga kaibigan bago ko simulan mga kamaster also, syempre nagsisimula na tayo no? ay gusto ko lang klaruin sa inyo na hindi po ako financial advisor at uh, gusto ko lang din pong i-share ang knowledge o yung kaalaman ko lang din po o konting diskarte sa larong may DeFi Kaya naman mga kamaster, heto po, ipapakilala ko po sa inyo. Ayan po, lumalakad at tumatakbo-takbo pa si Spike. So, ano ba ang mga stats ni Spike? Ano? So, medyo mataas ang HP niya. Nasa 1.3, attack 1.30, critical, tsaka speed. At ang silver per hour niya ay umabot ng 871. So mga kamaster, ah, ala pa nga pong skill itong si Spike. Actually, reveal soon pa rin po ang kanyang skill. Pero itong si Spike, palagay ko sa information nere, ah, hula ko lang. Ano. Ah, palagay ko maano siya sa tank. Kasi kung mapapansin nyo mga kamaster, ayun yung HP niya mataas compared dun sa mga ibang pets uh, mamaya, makikita nyo rin po ang difference niya about sa mga ibang pets mga kaibigan at balance din po ang kanyang attack hanggang sa may speed hindi ganun katulin mga master, pero mataas ang buhay ayan po at pangalawa po natin kaibigan ipapakilala ko po sa inyo si Fang ayan po mga master, ang aso So mga kamaster, ah, kung napapansin nyo mga kaibigan, act actually babanggitin natin sa mga stats nila mga kaibigan, bakit ba mas nadadagdagan ang kanilang mga stats? Ano-ano ba ang mga accessories dito sa mga larong ito? Ngayon kung may madagdag kang buntot o yung tinatawag na tail, so actually normal na yung tail sa kanya, meron na talaga siya. Meron siyang shades kamaster, meron din siyang horn o yung sungay, and then, meron din siyang pendant meron din siyang sapatos. So actually, yun lang pong pinakabuntot na talagang normal na kay pang buntot Ano? Pero meron siyang mga accessories. Pero ito, bumabasi basis sa stats niya mga kaibigan. Actually, kapag ka meron siyang additional na accessories ay tumataas din ang kanyang stats or ability ng kanyang HP. Ayan. Kung pwede sa kanyang attack. Ayan. Napakataas ng attack niya mga kaibigan. No? attack damage to mataas din pati critical hanggang sa speed na medyo may kataasan din ng mga kaibigan 74 itong sipang kaya palagay ko ito uh, itong sipang eh, uh, sa ano siya sa parang kumbaga sa ML parang pinaka fighter yan ganun <laughs> so ito ay prediction lang o oh, hula lang eh. Yeah. pero wala akong kasiguraduhan siguro lumabas yung skill nito eh sigurado malalaman po natin ang mga abilities niya no? Wala rin pong pinagkaiba, ganoon din po si Adonis. So actually, meron pong dagdag na horn, meron din po siya shades, and then pendant, pati na rin po ang kanyang shoes. Uh, describe ko lang din po sa kanya, uh, mukhang maganda, maganda, kulay violet, wala lang siya pakpak ano. Actually, sa pakpak mga kamaster, alam ko sa nagre-record yun sa mi silver. Doon po siya, sa pagkakaalam ko lang ano sa correct me if I'm wrong kaya kaya mga kamaster tatanggapin ko yung mga comment nyo comment down below lang kung ano yung gusto nyo pong sabihin ayun po meron din po siyang HP na 1,000 129 attack so actually ma, hindi pa siya ma naka evolve mga kaibigan hindi pa siya evolve critical at speed ganun halos din katulad lang din ng kipang mataas din ang kanyang kanyang critical mga kamaster hindi ganong kataas ang kanyang attack dahil ang kanyang attack ay wala pa sa isang lang mga kaibigan and then mga kamaster ito balance na balance ang stats nito ano? si wing popper wing popper actually ala, ala siyang talagang normal na talaga sa kanya may wings meron siyang tail ayun yung sinasabi ko mga kaibigan sa accessories niya bibuntot siya And then, meron siyang accessories na pendant. Meron din siyang shoes. Meron din siyang shades. Kaya, napakaganda na stat na ito, mga kamaster. Halos balance lahat. mataas ang buhay. May mataas din ang kanya attack. Actually, hindi pa siya evolve, mga kaibigan. Mas tataas pa siya kapag uh, na-evolve siya at lumakas na level 10 lang din siya. 92 ang speed na napakataas, mga kamaster. Hanggang sa critical, higit 10. Pero ang silver per hour niya, mga kamaster, na umihigit sa sa 1130 silver per hour. Po na isa halos wing paper din po ito pero ito. Ayan, may sungay po siya, horn, buntot. Meron din po siya mga accessories na additional para sa kanyang mga stats. Halos wala silang pinagkaiba, no. And then ito, Rudolph mga ka-master. Kung kayo parang Rudolph the Red Nose Ranger lang ano. Pero tingnan niyo naman mga kamaster, may mga Rudolph kasi na walang wings ano. Pero itong si Rudolph napakataas ng silver per hour niya. Kasi may wings siya, nasa 1000 na silver per hour niya. Mababa lang ang buhay pero may salamin din siya and pendant. Meron din siyang shoes and then meron din po siyang 600 na HP and attack medyo may lang at ang critical pero based sa kanyang mga stats baka siguro sa bumabase siya sa, sa mga kumbaga mga support ganun support yung maging role niya rito kapag ka nagkaroon ng mga labanan o yung mga player versus player eh siguro baka soon malalaman din natin ayan uh, gusto lang din natin maging familiarize pero ito yung mga pets ko nere eh. Mga master hindi pa to halos kumpleto. Meron pang mga kulang dito, mga kaibigan. And then, ang huli. Meron din po tayong Venom. <laughs> Malakas tong gagamba na to. Malakas pipitik to. Malakas ang laso na ito. Meron din po siyang tail. Meron din po siyang salamin. At saka rin po yung mismong pendant niya. Pero mo, hindi po kataasan ang kanyang buhay. Attack at ang kanyang critical. At ang kanyang speed. So baka ito ah. Sa palagay ko, assassin to. Hindi <laughs> mata. <laughs> Parang mga ganun style nere. Kung baka sa may MLA may mga matutulin. Pero baka sakali. Depende sa skill na ibibigay po ni... I-reveal -re po sa atin sa mga na kamarata. Mga hindi ko po nabanggit na pets. Actually, walo lang po ang aking update pets mga kamaster. Tulad ni Tigra. Yan mga kamaster. At ni Bagsi. Kaya naman mga ka master uh, ayan, nakita nyo naman at naging familiar kayo. Actually, hindi pa siya evolve mga Ano? Yan lang po ang aking mga pet na walang rare. At uh, gusto ko lang din po sana maging familiarize lang din po kayo sa mga heroes o yung mga pet na nandito ngayon sa larong ito. Kaya kung bago ko pa lang na mag-invest or magsisimula sa larong ito, ay sana eh, magkaroon ka rin na idea kung ano-ano yung mga, mga pwede mo makuha ang pets, ano. Yung mga pwede mong aralin o yung mga magagandang tulad nun, yung mga magagandang stats or abilities. Kapag ka nakakuha ka at nag-break ka ng egg, makikita ka. Halimbawa na lang yan. Ah. Ayan, mga ganyan. Depende, depende kung ano ibibigay sa'yo kapag ka nag-break the egg ka na. Eh, mga kamaster, ayan, ganyan lang. Ayan ang level. Magkukulik-kulik ka lang ng silver. Diyan sa me cage. Magtatanim ka. At ipapakain mo sa iyong mga pets para mag-level. And then after level 10, i-evolve mo para mas lumakas siya mga kamaster. Kaya naman mga kamaster, hindi ko na po patatagalin ng aking video. Maraming maraming salamat sa inyong oras at panonood sa aking vlog. Kaya naman palagi po kayo mag-iingat at huwag niyo po sanang kalimutan mag-like comment, and subscribe. At don't forget to hit the notification bell para lagi po kayo updated sa aking susunod na video. Kaya naman mga kamaster, alright, I love you so much. Bye!